Mga kapuso, yung kakaibang init na naramdaman natin itong mga nakaraang araw, eh masusundan pa po yan ngayong weekend. Kaya dapat, I am ready pa rin tayo sa malinsangang panahon. Sa datos ng PAGASA, naglaro sa 40 to 43 degrees Celsius yung init factor sa Metro Manila simula nitong Lunes, na kung saan 41 degrees Celsius yung naitalang init factor. Pero pinakamalinsangan ay kahapon, araw ng Huwebes, 43 degrees Celsius. Bahagyang bumaba kanina sa 40 degrees Celsius, pero maalinsangan pa rin yan, mga kapuso. At posibleng muli itong umabot sa 41 to 42 degrees Celsius ngayong weekend, pero maaari rin magkaroon ng thunderstorm. Yan yung mga pagkulog-pagkilat sa ilang bahagi ng Metro Manila pagdating ng hapon o kaya sa gabi. Nasa 42 degrees Celsius naman ang posibleng damang init dyan sa Dagupan, Pangasinan ngayong weekend, at 41 degrees Celsius naman ang inaasahang heat index sa may Kabanatuan at Tugigaraw. Pero mga kapuso, kahit mainit, ha, asahan pa rin ang ulan sa Visayas, lalong-lalo na sa Mindanao, at yan ay dahil sa low pressure area na pumasok na ng Philippine Area of Responsibility kaninang umaga. Nasa layo na lamang 960 kilometers east ng Davao City ang nasabing LPA. Mababa pa rin ang tsansang maging bagyo ito sa ngayon, pero papalapit po ang LPA dyan sa may Eastern Mindanao ngayong weekend. Kaya asahan na ang maulang panahon sa halos buong Mindanao, Sabado at Linggo yan, at sa Visayas naman, eh posibleng maulan araw ng Linggo. Sa Luzon naman, may mga thunderstorm pa rin tuwing hapon dyan sa may Northern at Central Luzon, lalong-lalo na sa hapon, kasama na ang probinsya ng Palawan. At yan ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz, magplano para sigurado. I am ready. Serbisyong totoo ng GMA News. Hindi